Pero on top of yung regular visa application fee na binabayaran nila sa mga consulates natin abroad, meron silang service fee of 10,000 pesos. At yun yung nagbibili sa kanila ng ganyang parang red carpet treatment. Kasi tayo pag darating sa immigration, hindi naman yung nakita natin sa video, hindi yun ang nangyayari. So hindi siya talaga standard procedure. Pinapapasok sila, pag nag-appear yung pangalan nila, flight number and time, dun sa listahan ng NAIA officials, dun sa computer, pinapapasok sila sa isang backroom. Ina-appreciate ng isang DI personnel doon sa table, may kanilang passport, may katabi pang translator para kung kailangan ng assistance na mag-usap sila. And then, no questions asked, lalabas na sila. At ang dami pang nakita sa video na pagbababala ng DI personnel na, oh, huwag kang tumingin sa cellphone mo, delicate ito, may daga-daga. So, and they have more. Una, mga Viber chat, and then nag-shift sila sa, dahil iniimbestiga ng NBI, nag-shift sila sa yung listahan ay pinadadala na lang sa mga BI officials. Ngayon, pabalik na naman sa Viber chat groups. And pati yung payoffs ay nag-morph din. Dati nga, kaya tinawag na pastillas operation, ay dahil nilorolyo sa bond paper, yung papel na parang pastillas. Ngayon, mas professional na yung tignan. Ano term na doon? Mga envelopes. Ano yung term na kung hindi after ng pastillas? Hanggang ngayon, pastillas pa rin ang tawag dahil yun ang nakasanayan. Pero hindi na nilorolyo sa papel, pinapasok na sa brown envelope. Kung talagang pasweldo, may bonus kung perfect attendance, merong pang konting kaltas para sa Christmas party.